Pabalik na kami sa sasakyan. Pauwi. Uwi na kami. Nagpaangin lang. Namasyal. Malengke kami. Doon nakapark yung sasakyan sa Binmali Baywalk. Ito kasi Lingayen nito. Lingayen. Dami sasakyan. Dumadami ng tao, guys. Doon sa Binmali Sa Binmali Baywalk yung parking namin. Nakapark. Pabalik na kami dun. Ito kami sa Lingayen. Papa Cubs! Hello. Good morning mga idol. Maraming tao mga idol. Ayun. Nagtaho na kami. Nagtaho na kami, Nag-itlog, nagkape. Taho. Siya na naman. Kanina wala siya kakompetensya eh. Ngayon meron na. Tayo? Ay, kasi may sasakyan dito. Hindi tayo yata kinakausap niya. Hiling ka na, ikaw kinakausap. Kala niya siya kinakausap. Feeling. Famous ka ba? Doon namin pinark para medyo makapaglakad-lakad. Si pulis mo. May apam. Half-am. Yan, naayos nila yung mga parking. Kasi dumadami na ang mga ota. Ano ang ota? Dumadami na mga ota. Ang cute ng bata, oh. Nag-enjoy ang bata. Bon appetit! Bon appetit! Oh, huwag kayo magtapon dyan! Nako! Kung saan tinatapon ng basura. Yan o, mga bagong dating. Sorry na sa mga nahagip ng camera ko. Pasintabi lang. FB live tayo. FB live. Hindi pala YouTube live. YouTube. Dumadami na po ang tao. Ang mga basura nyo, itapon nyo. Saya nila, oh. Maganda pag malaking pamilya. Awa. Masaya. Bango, nakakagutom. Uwi na tayo. Nagugutom ako sa uwi na mga to. Ayun tayo sa Sipangasinan. Hindi tayo malayo sa Lulugan. Oh, dyan ang sasakyan. Ayun, Sipangasinan. Sipangasinan daw. Layo. Daan nga tayo doon sa Sipangasinan. Pumus ka. Mamaya. Ganda ng panahon. Tayo din yung punta namin. Maganda ang panahon. Hindi masyadong mainit. Nung oras na, oh. Timing mo muna. Yan. Sipangasinan. Dapat A yan eh. Hindi C-E. C as in dagat. Awa. Pero double purpose. Dami na nakapark ko. Bye! Yan, maglalakad kami papunta dun sa sasakyan. Dito ba no entry na dito? Hindi, entry. Dun sila ikot, oh.
Uwi na kami. Uwi na. Maganda ang panahon. Maganda mag-beach. Hindi masyadong mainit. Pag lumabas na, pero ang araw kanina ko konti pa lang. Padagdag ng padagdag yan. Bata, matanda, may ngipin o wala, andito sa dagat. Kahit walang buhok. Aray. Walang buhok. O mahaba ang buhok. Yan kakanin. Gusto mo? Busog na kami. Kape lang kinain namin tsaka taho. Busog na kami. Mabigat sa tiyan yung itlog yung itlog ni kuya. Malambot. Yung itlog ni kuya malambot. Malasado. Yan. Wala kalabon doon. Espada to. Kala ko espadahin niya na ako eh. Yan. Tapos pag uwi ng bahay, mag-relax. Mga idol pauwi na. Pauwi na. Nakapag-walking. Ayan, mga street foods. Baka wala na yun. Ayan, sa kakabidyo ko, sinagasaan na pala nila ako. Daming tao. Biyernes Santo. Paano yung mukha ng Biyernes Santo? Bakit na ba yan eh? Biyernes Santo nila. Daming tinda ni ate. Ilang minuto rin. Linggayan Baywalk to Binpalay Baywalk. Oh guys, ako na naman ang magdadrive. Kanina ako ang nagdrive. Ay, tingnan mo Babi, so nga ba na ng parkingan? Kanina ko konti. Pero hanggang doon sa amin, hindi ko alam kung puno na rin doon. Yan, daing. Daing. Daing ni Lola. Dying inside. Dying inside. Ayan na si araw. Mainit na. Dami tao. Dami. Sa bunuan din yan. Ang daming tao sa bunuan. Nawa. Ayun. Ararata sa boses. Liko. Sarap pagpawisan sa umaga. Halo-halo. Halo-halo in every kanto. There is halo-halo. Shower in CR. Ito yung mga cottage nila. Cottage, shower, CR this way. This way daw, dun. Lagpas lang. Handaan bata.
part-time. Oo. Oh. Oo. Hi! Taga rito ka? Oo. Ah, ang daming aso! Oh. Nagbebenta ng pugo. Hindi siya. Hindi siya. Scream! Ice cream! Doon kami galing, oh. Aba, no? Ang daming tao dito. Ito, papunta na saan yan? Hindi namin alam. Mainit na. Enjoy walking. Ano nga mag-drive? Ako na. Ha? Ikaw na. O para... Hindi, ako na. Ikaw na. Para matuto. Video mo ako, ah. Yung mga UK. May UK dyan. Pag nawala yung brief mo, yung trunks mo, bili ka dyan. Pwede na pang swimming yan. Yan, oh. Pang swimming din yung ano nila. Dito yung ano, yung World Wide Web. Ay, nandito ka pala no? Ah, dyan yung sasakyan namin. Malapit na kami. Oh, gusto nyo ba bumili ng lote? Pili nyo na to. Tapat ng beach. Yan, oh. Tapos gawin yung business. Okay, ubot. Ah. Buti na lang bata, guys. Chattanooga.